mga kajukans. Ay mga kasilip pala. Subukan mo, animal. Pero kung durot akong Carmen din eh. Nila mabait ng sweles na. Mura lang po, 400. Pero saan ka na siya ngarap kasi eh? Balo. Masunod na lang po tanga kapag nag-accent ka. Sorry ako mag-adsen. Hindi nakakunta, so go po. Level. Tara, shot ano rin guys. Itong PS.
Kaya miyam. Steady miyam. Load ka tayo. Yeah, may kaya. Level. Yeah. Good. Tanapagin kalub kan. Pagkita, binala ko dito ang asarong dito ang karin. Oo, ano guys? Dito ang karin asarong dito. Oh, level. Fix na eh. Slow siya ulit. Steady mo yan, Chok. Lay po. So, pagka nakumuha nila, sana dumalabas na. Apat ang bili may tangkantang. O, itang karin. Oh. So, pagka nakakita. Oo, kaya pangapag ako ito. Itong dami ang kaming ka. Check mo lapangan ka dyan nung pilalari may wala ko eh. Ano ating mawawala? Oo, sabihan daw ka sa dumi nga wala eh. Ay, itang karin. Tanga mo na May itong nyama. Kami itong kan. Itang karin. Kasaganan ba pa nandun? Tanga asarong na. Ito ang ating guy. Yan ang dili ng barber. Alignment kayo ito mo nyo. Kaya palang ko wala. Ang kapang... Yun yun, banda na. Bantay kayo niyo. Kaya lele mangga nang kaya. Kaya no, siguro makasiba yung mga yan. Bagay niya mangga. Ako ay baka kayo niya. Kasi ito pa ang market.
Dutch case na tornillo. Basta rito. Baka naman. Sige ako, ilan naman natin kain. Turan niya na. Pagbuka na lang yung isang. Yung breast do? Mati yata? Ay, di na alam na. Yung ball. Magkaya pa kami tondo. Mga sa tondo. Dosin lang. Dapat to kahal. 230 pabalik sana niya. Baka naman ito sabi ng boss dad. Masakit ka yun. Dahil ako lahat boss ka yun. Oo. Baka malalayout lang pa si Bayong. Ito nga labi lang. Nakawan dito. Nandito alam mo si Jogan ba? Tanagay po lang abak dito ng Arayat. Nga kumagawa ko yun. Ano? Magawa ko yun. Malat. Oo. Mama kong mama ako. Sabi ko nagtanong ko. Nangapak niya. Kamay niya ang kabat niya. Maramdam niya pa yan. Huwag balyan may pa. Sweldo na naman po. Wala.
centimeters. Kaya nakakatumbo ba?